Mm. Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng braised pork ribs. At meron po tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Tubig po. Isa na lang pong special na araw ngayon dahil meron na lang po tayo makaka-back-to-back online collaboration ang aming kabalen na si Animaze TV. Ayan, si Animaze TV po ay naka-online collaboration na natin siya last year. Sa mga hindi pa po nakakapanood sa kanya, panoorin natin ito. Mga katropa, welcome back to Animaze TV. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to Animaze TV and click the bell icon para lagi po kayong updated sa aking mga bagong mukbang. So, see you mga katropa. Bye-bye. Hayan mga kapudibis, napanood natin ang ating kabalen na si Animaze TV. Si Sisi Koy Animaze TV po ay napaka-sarap niyang kumain at sobrang quality po ng kanyang video. Kumbaga si Animaze TV po ay girl version ni Alfie Aldovino. Ang sarap niyang kumain talaga, sobra. Mapapatakam po talaga kayo sa kanya. Kaya mga foodies, please supportahan po natin siya at huwag kalimutan Subscribe. So bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. In the name of Father, Son, Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Opo. Kain na po tayo. Opo. Ang taki kapampangan. Opo. Sarap. Ang praise pork ribs po ay ang nagluto po ay si Cook Like Crazy. Ayan. So, abangan nyo po yung kanyang upload. Bukas po, mapapanood nyo po yung niluto na to. Sarap. Sobrang sarap talaga. Sarsa pa lang talaga. Meron tayo ano dito, sarsa. Oh. Miyak sarsa, no? Ayan. Ah. Una subo tayo. Ito. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Sisi Koy, Animaze TV, para sa iyo ang unang subo. Kain tayo. Sarap. Lambot. Sarap talaga magluto ni Cook Like Crazy. Opo. Abangan niyo po bukas. Mapapanood niyo po kung paano niya niluto. Sige. Ito. Nantang sunod doon. Nasaan? Hindi ko aba. Ito.
Lampot. Sarap. Hang. Sarap. Sobrang sarap, no? Mm-mm. Sarsa pa lang panalo. Maraming po salamat sa lahat ng pumunta ng premiere namin kagabi. Thank you so much po. At thank you so much din po sa members po sa atin, si Eat with Ina at saka si Sweet Neneng Vlog. Nag-super chat po sa atin si Sweet Neneng Vlog. Thank you so much po. Laki oh. Sarap, sobra. Cheers tayo. Cheers! Hangaw. Sarap. Ang sarap. Sarap eh. Sarap. Sige.
Sarap. Sarap. Anghang. Tapa. Sarap. Paras. Paras. Ay, kaparas. Hindi ako mahilig na. Anghang. Hindi ko nakakainin yung sili guys. Ay, kaparas. Sarap. Sarap. Yan. Meron pa. Papakain na natin. Wala na akong rice. Sa mga foodies, Honeymaze TV po. Pagkatapos po namin, please lipat po kayo kaagad sa kanya. Hindi po kayo magsisisi sa kanya. Sobrang napakagaling po niyang kumain, no? Tsaka masarap din yung mga kinakain niya. Siyempre maganda kasi kabalan namin, kapampangan. At siyempre, abangan nyo, supportahan din po natin yung kanyang asawa na si Hungry Colette. Meron din po siyang channel, please. Supportahan din po natin si Hungry Colette. Ano siya? Mukvlog. Mukvlog po yung kanyang content. No, nagba-vlog siya tapos nagmumukbang. Tsaka marami din kayong matututunan sa kanya yung mga balat niya, ang ganda. Hindi lang siya kengkoy. Maganda yung mga niya, balat niya. Masarap din siya kumain.
Kapampangan sila. Sisi Koy, thank you so much sa pangalawang online collaboration natin. Ayan. Alam ko, lalaki pa yung channel mo kasi napakagaling mo talagang mukbang. Sarap. Bukas pa panoorin niyo po yung Cook Like Crazy. Mapapanood niyo po kung paano niya niluto. Tapos gayahin niyo po. Sobrang sarap. Hindi po, walang halong biro. Sobrang sarap po. Sa'yo na lang yun. Hmm? Kunin na yun. Busog na ako. Ay, Diyos ko, salamat po. Kunin na. Tabi na natin to. Wala na rice. Hindi mo na? Ano na? Akin na lang daw. Ayaw na po. Ay, salamat po. Yamak ka po, Davis. Honey Maze TV. At kung bago ka lang napadaan ka lang sa aming channel, mag-subscribe, mag-comment, at share na ang aming video. Opo. Masarap. Naubos namin yung pagkain namin, mga kapudibis. Sarap. Sobrang sarap. Promise. Sobrang sarap. Panalo. Hindi ko akalain na maubos namin yung rice na naman tsaka yung ulam. Ayan mga foodies, pagkatapos po namin, please lipat po kayo kaagad kay Honey Maze TV. At syempre, pakiclick na po yung kanyang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ni Honey Maze TV. At saka yung asawa po niya na si Hungry Colette. Yes. Supportahan po din po natin siya at mag-subscribe na po kayo. Konti na lang po yung kailangan niya para ma-monetize na si Hungry Colette. Ayan. Kabalen, thank you so much. Thank you. At gusto din po namin i-shoutout ang mga members po namin. Sila, Raw and Cook Food ASMR, Ash Xbox, Jenhen Capares, Paparon TV, Hampas Lupang Burgis, Eat with Pins and Chona, Jun Pig, Simple Bistak Mukbang, Mamshi Aya Vlog, Coach Foodie, Mary Mukbang, Mother Shingo, Honey Maze TV, Angel Mendoza Insol, at si Charito Pangan, Ma'am Shirupi, Ma'am Shirosi, Remy TV Watkins, at saka Inyaki TV. At gusto din po namin i-welcome si Eat with Ina. Ayan, welcome to the family, the Foodie Bee family, Sisi, Eat with Ina. Ayan. So mga foodies, meron po silang mga channel. Please, supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Yes. Magagaling din po sila mga Pinoy mukbangers. At thank you so much din po sa nag-super chat sa atin, si Sweet Neneng Vlog. At shoutout din po kay Hale Balesteros from City of Ilagan, Isabela. Ayan, nag-message po siya nung nagpe-premiere po natin. Nagpe-premiere po kami, na-screenshot ko siya. So, shoutout po sa iyo. Thank you so much po sa suporta. Kung gusto po ninyo magpa-shoutout, mag-comment na lang po kayo. Friday po ang shoutout po natin sa mga di ba? At shoutout din po sa mga Team Matibay, Team Walwal, at Jason Aksumana. at mga avid viewers, silent viewers, at mga bagong nakasubscribe po sa atin, at Pinoy Mukbangers ASM Artist, thank you so much po sa suporta ninyo. At sa mga lagi pong nagsishare ng mga videos po namin, thank you so much po. Kaya mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. Opo.
At Honeymaze TV po, please lipat po kayo pagkatapos po namin. Yes. Yan. Kaya mga kapudibis, kung bago ka lang sa aming channel, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you.